Tahimik yata si Mimi. Ikaw tahimik kasi wala kang ano-ano. Ha? Ikaw tahimik kayo napansin lang sa niya. When the sun... Ba? Ma? Si Mama ba yan? Ay, si Tita. Let's eat. Di lagi chai, di lagi... Sa plaza saan ako kakain? Kumain ng puso. Pakilayin. Ay, yun yung atay. Uric acid. Sabi mo kay Mama, tantalan niyo muna yun. Ganyan yun. Kain na. Let's take some lunch. Makatipahin kayo? Hindi, bilo namin plema. Ako pati lang talaga. Sarap na massage ko kagabi. Nga eh. Saka ang tagal. Ewan ko bakit pagkatapos umupo lang siya sa gilid, baka hindi pa bayad. Bayad na. Baka nangyayari na sabi na okay na po. Umupo kasi sabi ko, kay mama na lang ha. Ay, saka sa bumaba. Baka hindi pa bayad ba? Bayad na yun? Iba yun kay mama, ito sa akin. Bago pa siya umakyat, binigyan niya sa siya ni Mama. Sabi, kung nagpapamassage ka, baka bigla ka makatulog. Tapos kung nakatulog ka, tapos na siya mag-massage, baba na lang siya at siya na lang magbibigay ng bayad. Kasi kumain pa siya bago nagpaano si Mama ng braso niya. Kala niya magkaiba bayad kasi. Hindi ako busog talaga, yes na lang. Yes, Jonel. Sana all big time. San Miguel. Yung may ginagawa sila. Ilaban pa tong tinola? Huwag na, hindi ba kinain? Kumain. Isda? Tapon na yun, mula. No! Kaya kayo suka-suka eh, kain din na kain eh. Todd! Mga pasaway kayo ah. Malakas yung kumain ah. Kaya kayo suka. Okay yan.
Pakipatay mo na yung ilaw dyan. Ang hina na naman ng tubig. Ay! Nagtanim ako ng talisay sa amin, harap ng Ng bahay? Wala, unti lang. Hi! Good afternoon. Nag-lunch na ba kayo? Nasa bahay po. Elisa Sabala. But ano daw po nangyari, Maria Season? What happened to her? To her? Panoorin nyo po. Meron akong vlog dyan dito sa page ko. Panoorin nyo po. Lahat ng sinabi niya. Hi, Mercy Marcojos. Hi, Ben Soriano. Hindi ko alam eh. Hindi ko alam kung ano plano nila sa Japan. Wala naman siya kinukwento pa.
Nasa labas. Nung isang araw, Luz Roque, hello. Nung isang araw, in-upload ko po. Nandun yung sagot niya, ba't hindi muna siya nagpupunta dito kay Brenda. Hi, Maria Efferon. Hi po, Elisa Mahinay. Na-upload ko yun nung isang araw, so check mo naman dyan. Dito sa page ko. Eh, maya after this live, meron akong i-upload. So, abangan nyo po. L.A. Bernardo, hello. Sige, subukan mo. Sa 9. Na. Huwag kami iyak ka na. Sa 9 pa po. May Netflix ba ba? Saan yung remote? Ilocada. Kara! Ang remote! Wala niya diha, simutago. Pukaw naman eh. Not tayo remote. Yes po. I will be joining them.
Ano yan? Taing? Gaganon ba para doon gaganon? Yung mga tanim mo? Diba yung sitaw, di ba may kawain siya para gapangin. Pa yung mag-guide niya. Para kahit maputol na siya, doon na siya nagano. Di ba? Di talaga ako sa tanim, sa pagtatanim. Ganyan, nag-ano kayo, yun ang ginagawa. Yan yung magiging guide niya. Ba't sinisinok ka? Yung po. Bigat pala ito pag binuhat doon. Ano yan? Mga 8 tao. Taniman. Ang bigat talaga nito. Asuncion Lianza. Yes. Thank you. Di ba mayroon pag ganito? Ilan ni gani? 2. Ayun. Hindi, alam ko 3 to eh. Pinagawa pa kayo ito mama pitin kaya. Pasadya. Sadya ito dati. Ito Isa. dapat dito. 2. 3 to eh. Kasi dati sa bahay, ganun yun eh. Tsaka ganun. So meron pa dito. Yung dating bahay. Yung dating bahay, di ba meron pa dito? Tapos Ah, oo. Ano ilalagay mo dyan? Ano ilalagay mo dito? Dito yung dapat na siya. Ito. Ibasak ko siya. Ano ilalagay dyan? Wala. Ay, ano sa naman ito yung kwan? Ito eh. Aileen Noble, hi. Siguro mas susay, siguro dahil yung anak. Imbutang din sa anak. Susay. Kulong gani. Kadyo sa ka. Na may kulungan niya ka, wala. Ikay para kay Susay. Sige mo na si Ganana ako, kaskas. Ibutang. Sa kwarto. Ibutang sa diri. Nga apa ko, man. Sa ito eh. Kitaan man na niya. Okay na, Chay. Okay na sa'yo mo, Chay. Ano yung injectionan? Ulo ko balo. Yung mga anak niya? Kabalo ka to. Ito weeks pa man. Di ko na kakaon. Kabalo, kinailan, ingon ni doktor. Okay, katong sila. Meron na po. Kaon lang gina ko, gabi sila. May gamang pa man. Insik siguro. Nadi-inject ka na. Asa ko an. Gina Kahate, hi Rish, Di ba sa unang Aileen. dinipin-injikan kay Luya, malit sila. Shoutout ang GB, solid supporters, MBG Ninang, Irene Nabaha, hello sa inyo. Sila kanan. Chuchay! Gawas, dili dahil dapat tagawas. Gani. Ito kay nagawas-gawas niya. Ugo ko ilang kuan po. Na-expose to. Ay Ate SL. Dito. Apa gawa sa dito kalit tiya. Gani. Patagtag pa. Hindi man siya ano, no? Ano naman si Flor? Parang hindi man ito lodi-lodi. Oh, there's extension pala here eh.
May nagdala nung sa Cebu. Ito? Pwede ito dadalhin sa palayan para malapit yung signal. Oh, yan. Yan na yun. Ikaw na nila ko. Yan na, nagpilite. Ha? Kanas ah? Kanas ah? Munisipyo nga naman, magkuhan sila, maningil sila. Na may kuhan ko noon, kuhan to ni Uncle Peter. Imunan na ka ng communal garden. Pero magsusupply na sila ng mga fertilizer, ganyan. Kasi dapat daw, exclusive, ang garden daw talaga, bawat pamilya, meron daw certain amount lang na place na pwede magtanim. Pero sa akin daw, parang ganun. Ignon lang Uncle Peter na lahat na lang daw tayo doon, kaya parang naging commune siya. Hi, Princess Joy Salazar, Elizabeth Panya, Bernie Awab, hi, Rish. Wala pang bubong. Kanina pa in-order yung bubong, next week pa yung darating. Tagal ng delivery, no? Kate, na naman nalalaman ako eh. Oh, ayan. After this, panoorin nyo ha, yung aking bag i-upload. Tapos comment down below, share, and don't skip the ads. Laki din na. Loko. See ya!